Hello guys, may adlaw. Karon kining video ha, doon ako'y doon ako'y pag-games nga akong ipabuhat ninyo. Kunya, ang makadaog, tagaan ako og 50 mil. 50 mil. 50k. Promise na, 50k. Simple na kanina itong duwa guys. Doon ako ipakita nga video. Kunya, doon ako ilingin dito sa video. Ang imong gibuhaton, tutukan to namang lingin. Di jud ka mo buwag ang imong mata. Di jud ka mo kagamay, di ka mo lipat gamay ang mata. Kung kadaog kag 50 mil. Promise na. 50k akong ihatag ninyo. So, dara ang akong video ako nang ipakita inyo ha. Mata sa buwang ko ayo ibag yung mata sa lingin ngano imong to gibuwag ay gilara bigat tulon ka wa kasi gutamin